mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Rai Barajo di CGB. Merendal na po, merendal na, merendal, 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 merendal. Maray na hapon, Pilipinas! Happy birthday po kay MJ Jaresco. Belated happy birthday. Ini malingaw tapang nga ni naman ang gadi malas sa kitang day kita makamerindal sa alangan man na para ako nagkaraw ka sa bago na akong mabakal kipalabok chi pramer. Karaw ko man sa ito, Jing. Jing. Alangan man ako may birthday, ako pan magasto. Diba? Ang mabakal so my birthday. Pero ang bado kayo ni MJ, ano? Ang size kayo ni? Bakalan ko ini, oh. Kibado. Diyan sa, di sa may tiktaon, takulon dyan. Gusto nang kay kuhan kay, ano yan. Chief Ramiro Tanayan sa tuyang partner. Good afternoon po, Pilipinas. Mga Bicolano sa Napartikan Mundo. Welcome po sa programang Pinky on Mo, baby. Yes. Ako mo ako bilakalan kibado. Damang sa children's sa sila. Napakalam, uyugon mo. Sino ka magawa kibado ni Jenny Chief Ramer? Anong, saan ka rin nagbabakal kibado? Anong department? Joke lang. Ha? Joke lang. Pangyari sa Mauraro naman sa women's. Hindi ko alam kung saan mabakal kibado pag si Jenny gayon buda pag si Karen. Saan nababakalan tayo na duwang yan na anong department tayo dyan? Maray na hapon, Pilipinas, mga Bicolano sa Napartikan Mundo. Welcome po sa programang welcome po sa programa na Pinky on Mo, baby. Good afternoon po, Pilipinas, mga Bicolano sa Napartikan Mundo. Basta po mga travelers ngunyan. Haberday. May mga okasyon, maray na hapon tabi sa indong amin. Kasabay niya to, mga tugas to yung mga OJT interns, si Ernesto Bravo, asin John April Austero. Yan. Jerome, si Say nasasaro man sila niya, karang gani, oh. Si Say ni, yun si Ernesto Bravo. Bako, iba? Anong pangalan ka, ano, Juan? Karyado tabi, hello. Hello po. Hello. Hi, sir. Yes, maray na hapon po. Sir, pwede manawagan? Ay, sige tabi, sir. Tungkol sa ano yan? Manawagan po tabi kami sa division office. Saan po? Kung itataw pa tabi sa mga sa gratuity o dahil na. Gratuity pay? Gratuity. Ano po yan, sir? Ano po yan? Every year, nakakakwa kaming gratuity. Gratuity. Ano po? Gratuity. Ano yan, sir? Ano para sa ano po yan? So, every year na pigtataw po sa mga job order, sagot niyan, dahil pa po na-receive. Ano ito? Anong apod? Gratuity. Gratify? Apo. Gratify. Apo. Bangkura ano po yan na pigataw sa mga job order? Maubos na lamang sa February dahil panaro si bata din nagdagang bagay ito ni President Marcos kay Soki o di nasa city na ngunyan sagun niya dahil pa Talaga? Para po ini sa mga job orders na? nagakuha na sa ibang school nagakuha na po Orosite Oo. nga Pag-asa Oo. nagakuha.
kaming so medyo saday-saday pang school. Dahil pa po nakakabot na paulo. Ano po ini? Per school ang release kayo ni? Every year po, sir. Every year, kada eskwelahan, igwa. Kada school lang po, igwa po. Ay, mga sa Jabores. So, mo ibaga po. Iyo. Pero ang pundo po, Sir, sen hali? Sa school po. Sa school. Di ba kupuan sa division, Albay Division? Hali? Sa eskwelahan? Ligaspi po. Ano po? Sa Ligaspi po. Ligaspi Division? Sir, klarohon mo tabi kay Maray, tapag mapalap tabi kami kayan. Ang pundo po, ang pundo, sir, saan po hali ang pundo? Sa DO po, sa DO. Sa division office. Tita o sa mga eskwelahan na igwa ki mga job orders, tama? Opo. Ayon, okay. So tagpirira po sa na JO. Kang last year po, 5K. Ngunya, dinagdagang baga po ito ni President Marcos, 2K. So, bali, 7K. Ayon, okay. Gusto sabihin mo, may mga eskwelahan pa, may mga school pa po ngunya dahil nakaka-receive. Opo, nagkapira pa po schoolan dahil pa po nakaka-receive po. Ano po ini? Elementary hanggang high school? Opo. Ayan. Meaning, ma-receive ka mo kitag 7,000 pesos? Opo. Ay talaga, nakula ba ganyan? Yun ano? January pa po ko na makupami. O yan, matatapos sa February, wala pa po. Sige. I-follow up ta ha? I-follow up tayo? Matatod po. Okay. Kahit di man po. Ano po? Kahit puwan man pa kaya. Siyempre, gabos kita na nga ipo eh. Yeah. Okay. Po tabi, Sir Henry. Salamat po. Ako ang bahala sa'yo. I-follow up ko ngunyan. Thank you po. Okay, sige daw. Kaya man kainin na mga natada ang benepisyo kang gobyerno na didilaan ako na tapudan ko daw sa sakuyang amigo dyan. Halat ko na. Tapudan ko sa amigo tata. Mas priority ta ini mga tugang na kuan. Priority ta ini na gratify fee. Kaya man kan mga konta mga sa tuya tabi na mga po kayo job order JO. Yan, alam ko na ta. Baka may makauron lamang kita ngunyan napon tanganin na pa buta tulos dahil sus ko madali on sanan alat ko na ta inapudan ko si Dr. Santi. Opo, sir, good afternoon po, pasensya na off there ka. Opo, off there ka po may nag-arap po ligdi, may nag-follow up tungkol po sa gratify. Aram mo po ini? Sa ano po yan, sir? Gratify para sa mga job order. Gratuity. Gratuity fee. I-follow up ko lang po. Ang sinabi kaya sa ko, gratify. Sinortcut gayon. Parang gratuity fee. Gratuity fee. Yun man talaga gayon. Aro ka ni sir, paano kaya may mga school lang naka-receive na? May mga school na tabi sir na dai pa? Sige po. Gari 7,000 gud ang kada saro kaanda na. Tagaro dati 5,000. Dagdaganda ni Presidente ki 2,000. Gari dapat na ma-receive ang garo December pa. Ngunyan po February na dahil pa so iba. Pero halo nag-itinaw yan last year pa. Iyo may wiga pa dapo kiday pang school anyway. Kaya po piga po dan tagal para ma-double check ta ko naka-release na o baka dai. Pero may nagarapod sa ko dahil pa dapo sa ibang school sir. Yeah po, i-update kita sir, i-update kita. Sige sir. Tabi ha. Paki-text mo lang tabi ko sir. Apo. Thank you. Alright. Ayan. Okay. O di kahuron ko mga tugang so amigo ta dyan sa Legazpi Division, Dr. Santi Aranya. Alat-alato nindo ta. Ma-update si Dr. Santi. Yan ha. Kansa indong benepisyo. Gratuity fee. Yan ha. Para da sa mga job order tabi na mga tatrabaho dyan sa DepEd. Yan. Gabos man kita na. 7,000 baga si Primera di. 7,000 mare dakula naman iyan na kuan, dakula naman iyan na mga benepisyo. Pero ara mo medyo general ini ha. Diyan ako namumundo mga kapingki. Diyan ako namumundo tang benepisyo kan sa tuya na mga dapat makaresibi. Perming delay. Ay bako man gabos, nadi-delay. There are times tabi na delay. Mga tugang ang kwan, delay tabian sa tuya na benepisyo sa mga ini.
Di ba? Delay tabi. Alat mo na. Delay tabi. Kaya, makairakon man ang sa tuya tabi na mga mga nagatrabaho diyan na mga ansildo saradit man sana. Kaya sinda po naghapot man kayan. Ayan. Anyway, kung dai pa, ipapalo po ito ni Dr. Santi Aranya para po sa tuya gabusta. Yan nga ni baga na magiribok ki benepisyo sa gobyerno. Iling mo yan na magibong proyekto ang nakabugtak sa linya due to availability of funds. Due to availability of funds. Dapat pa nagpa-planning kita. Kasarabay ng funding dyan. Di ba? Tangani, mga tugang na matawanan kita nin kaugmahan ang mga tao tabi na nagasarabay dyan sa arog kaya na programa. Iyo po. Iyan tabi ang concern ta sa tuya ngunyan. Kaya tabangan tayo ni na mga nasalaylayan na mga empleyado ngani na sindaman maging maugmata. Biyan, pika para surugo, nagtatrabaho kita, mga tugang para po sa tuya na mga kababayan. Alright? O sige. O bueno, diyan na ang gibuhunta. Ano nga ang gibuhunta? Ang sa tuya, tabing word for the day ngunyan, tabi, lagting. Ano mga tugang ang tataramon ta? Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong Ang sabihin. sa tuyang tataramon ngunyan, lagting. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon. Ano mo sabihon mga tugang kang lagting? Lagting. Gusto sabihon, tabi, si Sedang pwede makapagpaliwanag ta. Pog mohon ta lamang niya na hapon kung tamaan sa iyang paliwanag. Are, alat muna ta. Sa kuya pala na cellphone. Ano ini? May ano na? Wala lamang niyang kinagkakasabot kan tataramo na lagting. Wala na talaga kita ki. Maluyang ayuda. Une. May tatao may pwedeng magpaliwanag kang tataramon tabi na lagting. Hello? Good afternoon, bossing. Ang lagting migo, may kayan, so matagas baga. Tagaso ng maray. Lagting na nga kasupili. Kung sa pili, mo migo, nagagamit ang term sa pili. Lagting na nga. So ano na ba yan? Violet na. So matagasununo na, hinuko ka na, ang apod ka, So ano lagting. ba yan, migo? So pag lagting na ba? So aram mo, so tigatola ba yan? So tiglalaga ba yan? Supig. Kuluan ba yan sa tubig? Tapos tigkakaon ba yan? Bibuhusan kitubig na mainit, tapos minalumol. Iya. Masira mo di sausaw sa patis. Yes, migo. Na may kamatis? Nya. Iyo. Yan Yan ang lagting. Yan ang lagting. Okay. Good. Oo. Congratulations. Thank you for your participation. Here we go. Okay. Bye-bye. Gari mamundon sa amigo ko Anong edeng premyo? Gari mo naman. Alat ko na. Mananaw daw kita ngunyan kikuan. Alat ko na ta. Kaso hapon, nagyan ako sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair ta. Sinda mga tugang ika-32 na founding anniversary. Hello? Hello, good afternoon. Good afternoon, boss. Ang lagting baga, sir. Yaong baga sa bugtong, dakol man ang lagting. Alat Mga mo. malinigon. Alat ko na, amigo. Alat ko na. Ala. Gari, piglibong mo naman ako, Apektado ako, sir, kan huro nindo kasi Jimmy ka sa bagong aga. Sige, ulo ko, pero na nakakaluwas ng ipon ko, ta. Siya gumyaw, di nagluluto. Sinaram din dito gamo sa katotohanan. Ganok mapapos nga. Gari gusto mo nang mag-apo. Dahil ka nakaka-apo na, no? Ano pa mo na? Ako nakakaulo. Tagari. Puro totoo ito. Tagari madadamay ka. Grabe, pupukol ko talaga. Sa puro ito totoo.
Sa totoo lang pare. Harani yun sa katotohanan. 100% true ito. Dapat. Okay. Sige. Ay, sir. Ha? Di ba mga kusinada daw sa mga politiko kaning version ko? Anong version mo? Dapat ang mga plataforma din naman gusto puro tabang, puro ayuda. Anong gusto mong plataforma? Dapat so makabayad lamang ang Pilipinas ng mga utang tanganing humababaan mga bakalon. Iyo man naman. Ano, amigo? Paghahanap po yung sir sa kunya sa puro masana ayuda. Si Bilyar, puro masana. Oh. Si Ibinay, ano man mangyayari kayo mga yan? Iyo man ang ano? Pagkatapos ka ng eleksyon, bye-bye. Sindan, ayos na mari ang buhay. Yes! Salamat! Okay, bye-bye. Diba? Nako, kaso hapon, hala ko dyan sa ACES, Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Kaharampa ko sa mga supplier na Manong Eric. Ha? Kaharampan ko kaso hapon. Masira mo nun yan ang kandingga. Masira mo. Magayon pati sukaon ni Phoebe kaso hapon. Marayon suhungit ni Phoebe kaso hapon buda si Kulot. Grabe suhungit. Maganaon. Suduwa, minakaon. Hello? Ano, boss? Hello? Ano po ito? Ano ko na ko? Oho. Ano pang tuyo na yun? Okay. Boss? Hello? Yes. Ayun ako, pinasarang ako niya. Ano po? Hen? Di ko na huwag kimari ang boses mo. Yun ako. Yes, yes, yes. Talagang ko kasi tayo para makapinsabi yung so ko yan, so magting. Oh. Ala ko talaga. Pero mga pinagsalabo niyo, kasalabulod ako. Oh. Napapalimutan akong pili. Kaya nang ang pag-apod na pagkatulap. Ako lang pinag ang pinag Oo. ang pagkatulap sabi yung pinag patuloy na mainit, pikataon. Oo, oo. Ngayon, ang pagtutulakan, so kuyan, pagapod na, so kung nagulas pa ka, so gulin, mapapod ka, kuyan, bulaga. Bulaga? Yan, bulaga. Bulaga? Pero kung so, pili na, so talagang plus lang ito, kaya di ako lanta, ako lagting, lanta. Lanta. Tama, amigo. Lanta. Eksakto. Pinurihin ko na naman kamo, oy. Lanta palan. Lanta. Lanta ho na nga ya. Ilaluan na ka daw ba? Ano ang lagting? So, utong so laog? Na matagas? Oo, tandaan, oo. Shell. Shell, correct, correct. Yan na, Ariyan na kami, ang pagkaon ka, makatakot, ano ka, nagkaon ka baga kanso kasabay so ubak, mahalong mo na pili. Matamal na sunon. Okay, salamat. Yung mapagbabahay mo ta, pinapag ko sa'yo mo naman ako si June lagi. Gani naman, gini mo na sa Oristoriana naman. Tapos naman ako makakatibaw, di ka. Dinaraman naman sa Oristoriana. Bye-bye. Lakosunta ka dyan na. Alright. Una nga po. Tagasabag hapon, hala ko dyan sa ACES. 32 sindang taon. Nagkerling ko sa mga suppliers ninda. Masira mo pala dyan ang pagkaon sa. So ako yung amigo, nagibuki, bupis. Ang iba pala na term kang bupis, kandingga di. Kandingga. Kanya nariparo ko duman, igwa palang duman ki Kwan, igwa palang duman ki ano ini, may mga materialis duman ang apod UPS. UPS ang apod. Unang hapot para premium ta kamo ki flash drive. Unang hapot. Hanapon niyo duman si Kulot. Buda si kung bako si Kulot, si Phoebe. Makando mo lang ito si si Phoebe, ano po din doon. O yan sa ACES bago yan sa nasa Vino Building sa bayaran ni sa DBP. Yan sa na yan dyan. Ang nga po ano po mga tugang ang panginot na gamit kang UPS sa sarong computer setup? Yan. Ang premium ko tabi kan sendo, flash drive. Flash drive ang sa kuyang ano yan, ang sa kuyang premium. Hello? Power supply, backup. Backup, power supply.
Pero, ika-engineer mo, di ka lamang pwede masala magsurusimbag. Deka, gari, makatakutong kang masalata. Deka, pwedeng masalata. Sa term pa sa rimati mo dolos. Di, aron kayo ni boss. Dumumang ka sa ISIS. Ako nang tigso ng gana ki, flash drive. Awa ba? Kung dai, hanapon mo duman si Phoebe. Yeah. Dahil ibang babae naman, ako nang tigni so ng ganang flash drive kay Henry M. Yeah. Thank you. Sige, bye-bye. Salbatana, winang time sa nakita kan sa tuyang amigo. Anong purpose kang UPS? Ang UPS, ano nga nang meaning kang, ang hapot pala, anong meaning kang UPS? Ano siya Premier Ali? Dapat iyong hapot, ano ang meaning kang UPS palan, kuta? Tang function niya, magtao ki backup power as in protection sa kuryente. Hello? Yes. Masing magkuta ako, mas kompleto. Nainatan ka ka, amigo ko? Yung nga ni... Oh. Sumasunod ka na? Ano? Power supply. Ano? Uninterruptible power supply. Uninterrupted power supply. Oo, dapat mas kompleto ko ta. Nainatan ka? Ayun na nga. Eh, balik kulang-kulang. Pwede, pasensya na. Thank you, Bibi. Okay, bye-bye. Uninterruptible power supply, UPS. Oh, ayun pala ang mga meaning. Ano? Gari man sa daya, UPS nga niya, uninterruptible power supply. Tapag uminoff ang kuryente, may kuryente yan, di ba? May nag-upang kuryente, igwa siyang backup, nag-trip up yan, igwa tabi siya ki backup. Di ba? Iyo pala na yan ang mga term. Yun nga ibagang mga UPS, ngaya VHF. Aramtan mga pigagamit ang term. Di ba naraman mga meaning ngaya? Wi-Fi. May mga meaning bagay yan. Ngaya, ano pa nga na yan? Ngaya, ano mga term dyan, Jerome? Sa computer, ngaya, USB. Anong meaning kang USB? Bakang USB flash drive yan? Pagkuhan nga kay USB. Anong meaning kang USB? Bakang USB susyot dyan sa may kuhan kan laptop, computer? Anong pagkakaiba kang flash drive sa USB? Garpariyo gayo, dadi. Anong meaning? Anong meaning kang USB? Iaputa kay Phoebe. Di ba? Alam mo? Bibi, Ah, Universal Serial Bus. Universal Serial Bus. Talbatan. Auto pala niyan, ano? Oh, Serial bus. yes na, Bibi. Very good ka. Oh, Bibi. Sige, salamat, migo. Salamat. Thank you. Sabi kan sa kuyang amigo, USB, Universal Serial Bus. O, ganyan ko lang nga, inaraman yan, no, Jerome. Ang aram ko, flash drive, tama. Iba man ang flash drive sa external drive, di ba? External drive, iba man. So, dalaw nito. Iyan ang mga term na iyan na pigagaramita, deta man mga tugang aram. Yan, di ba? Pero, importante yan na nasasabutan ta ang meaning kaya. Gari man sa naso, sisa ito sa pinabasa ko kinyos na, ano mo niya kung meaning ka, nga dahi. Gari man sa nasa pagsurat ninyos, ang prinsipyo dyan, ang mga familiar words na pigagaramit na oral daw, then at pig-spelled out dyan. Halimbawa, pag-asa. Yan, then na dapat ang pig-spelled out sa news writing sa radyo. Takaramdan na, pag-asa. Kisa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. Yan. Mga words na tanda, ano, halimbawa sa gobyerno. Ano niya sa gobyerno na mga ahensyang tarandaon ta na sikaton, DPWH. Pag sinabing DPWH, mas kaya mo na pag-spelled out iyan sa news mo, sabot na yan. Di ba? Arag man sa na yan kanya. O na si Dr. Chris Gianan, matibay ini sa editing ka ito, kang panahon ta. Kang college pa ini, high school pa ini, kung ini, editor ini, news editor ini. Di ba? Mga inlet port flash drive is a portable memory drive
Uyog-uyogon mo yan. Uyog-uyogon mo yan. Ang Wi-Fi wireless fidelity. Yan. Yan, those are the terms na. Ngaya, ano ngunyan mga tugang anapod sa mga tao na pag-iristoryahan tayo ni para magkasarabutan kita ha. Ining mga ipinangaki ngunyan, anapod tabi, mga to, ang generation tangon yan, ang apod is Generation Z, as in zebra. Iyan po mga tugang an Generation C. Ining mga aki, lat ko na, ilingon ko sa kuyang record. Send ka, inaki. Ano pa daw tabi no? So, MJ, i-flash mo daw sa kudig di so pon sa baby boomer hanggang sa Gen Z. Yan. Tanganing aramon ta kung saan ka mo pinangaki. Ako palan, ang apod palan sa kuya, Generation X. Bako man palan millennium. May mga sa mga henerasyon na yan, ikaw mga tugang ki mga attitude. May mga pag-uugali ang tao na ngunyan nga ni na ikaw kipig-apod na Generation A, Alpha. Ining henerasyon ngunyan ta Gen X, Gen Z, Millennials, Gen Z, mga tugang, araw yang kano. Ang sunod ngunyan na panahon, ay sungon yan pala na henerasyon, o dango ganin doon niya, saan ka mo digdi? So, pinangaki na 1965 to 70, 1965 to 1980 or 1966 to 1980, ang apod palang kan Generation X. Ang mga millennials na iyo ang nasa employment ngunyan, na mapagalunon paminsan. Na mga mapagalunon. Ang mga millennials or Generation Y, ipinangaki kang 1980 to 1994 or 1981 to 1996 Salbatana. Ang Gen Z, Generation Z, 1995 to 2009 or 1996 to 2012. Ang gusto ko kayong maaraman so character traits, ikaw ka dyan kayo ni, mga character traits, ang Generation Alpha, o iningon yan, ngunyan baga kan 2010 to 2024, ang apod sa inda, Gen A, Generation Alpha, nagtapos kan 2024. Ining mga taong ini, perang taon sinda, 14 years old. Sinda mga tugang ang magiging empleyado after 10 years. Ano ang attitude kan mga taong ini? Diba? These are the technology, ano nga po kayan? Mga technology, ano na maredo natin kaya ni? Technology addict. Techie. Yan. Mga technology techie. Yan. Pero, so ipinangaki na 2025 ngunya na taon. So ngunya na taon, ano ipinangaki ngunya na nga po tabi Generation Beta. 2025 to 2039. Iyan tabi ang sendang, kami, sinafarmi mga tugang so employment kan mga millennials. So mga millennials na mapagalon, magsarabot, pati kitang mga Generation X. Kani nga ka ito, arog kaan. Di makaka-compare. Hello? Hello, Sir Henry. Good afternoon, ma'am. Yes. Sir, ano lang ako kasi may naagihan akong nagbanggaan. Digdi sa may Nuestra Señora po ba yan? Buunod inyo? Or Sa may sementeryo po?
Opo, grabe si tricycle na runot, pero Ay, parang my wala goodness. pa ako nailing na police or Ayun. maski medic. Anong kabanggaan, ma'am? Labangga ata siya ki L300, Oh my L300 po at anaban. Bakas kason su dalagan ta remit su tricycle. Parang iyo po, sir. Oh my Kasi wala goodness. pa kaya ako nailing na maski police na ano, siguro mga barangay tanod lang ang yaon po doon na nailing ko. Oo. Tapunan ko po, madam, sa pulis. Ha? Sige po, thank you so Salamat much po. po. Salamat. Naling mo na yan. Pag ang description kaya na rim-it sa tricycle, rim-it, yung mga terminology, rim-it, so gani baga, naipiton, nayupi, ki masyado. Ang apod tabi kayan, ayan tabi, kay puha na kayan ki, otoridad, lang na ta dapat, makuha dapat ito mga tugang, saan lang hata, hain sumobil, ta nasa luwasan, no? Mobil, kung maduman kita, ang mobil, di makakaagin, motoran mas makaskas. Mobil, Joshua, may aksidente na sa may bunot. Sa may bunot? Oo, o yan sa may hampangan simenteryo. Okay po, sir. Na remit na sa tricycle, tinamaan ki L300. Opo, sir. Oo. Hay nga yan. Una sila sa sesyon sa Daraga. Ay, pangyari sa maaba ka na. Aday ka na magali dyan. Suka na lang. So, Tapos naman, mobil, sir. Tapos naman. arayuong ka. Yun po, sir. Arayuong ka eh. Sumobil na lang gayon. Baka pwede makasingit ki madali ah. Sige, sige. Okay. Sir. Oo. Mobil. Boy. Yes, Saan ka mo yan? Ilawod, albay po. Ilawod. Kaya nung dumalagan naman sa ko. Saan kayo ba mo dyan? Ati Shana. Si Shara? Yes po. Sige. Good. Iba mo. Tapos na ka mo? Tayo pa tayo, pero ito nagparisip ka, bigla ka o palaog, tabi. Iyo nga, nagparisi. Sige, pagbalik dyan, lumalagan tulos ka mo sa kwan? Sa may bunot? O, kapya po. Iyo, tabay ko daki, aksidente naman, ha? Kailangan sitwasyon. Okay, madali lang. Taso pulis pa lang dapat makonta. Dahil pa ang pulis. Dahil pa ang pulis eh. Baka nagmotor na si Joshua. Joshua, Bibi. apudan mo si PIU baga kang PNP. Opo. Dahil pa ang pulis naman. Opo, opo. Yo, sige, yun na lang ang pwedeng maitabang mo, ah. Yes, sir. Sige, thank you. Thank you. Okay, okay. Kami kaya ito kang nasa field reporting kami. Pag may nangyari, salbatana, nag-aaraso ka ng motorsiklo mi. Kaya ngunyan, baga, dakulo ng kalaban. Ang mga social media, baga, kalaban na kang radyo ngunyan. Diba? Alright, ito. Sumangat ipinangaki ngunyan na Generation Beta. Ito, ha? Kami daan na mga deman ki baby boomers kung kaya hindi so didi kita sa Gen X ta medyo kung boomer ka katabi si Premier anong taong ka 60 50s 70s ka Gen X ka eh ako 70s baga ako ang mga Gen X daa dango ko din niya kamong ipinangaki na 1965 to 1980. Si Dr. Chris, anong taon na si Dr. Chris daw? Amigo ko. Kamong ipinangaki tabi na mga ayun, may nagpadara. Hello, Joshua? Hello? Hello, sir. Po. Opo, may padumara na sir tabi pulistahan, nakaabot na banda sir na buda, nagpaapod namang ki ambulansya. Ayo, okay. Opo, Ambulansya? Okay, very good. Okay, sige, salamat ah. Salamat. Yes, sir. Yes, sir. Okay, thank you. Thank you, okay. Ang mga tao na saka kami ni Dr. Chris, 1965 kami pa itaas eh. Ako 74 ako eh. 1974. Gen X. Unan mga attitude kang Gen X. Ipinangaki from 1965 to 80. Unang attitude. Describe as flexible. Kung sabihin, pwede siyang hinat-hinaton. May fleksibilidad, mga tugang sa mga bagay-bagay. Kaya, sindak, they can easily adapt the situation. Gari, sinda may pagkakwanda kami, may pagka
kaya tangaya yan. May pagka madali na makabagay sa mga dapat sa nangyari sa kapalibutan. Umagin sa workplace, flexible. Yan. Ang lastiko baga. Ikadua, ang attitude daakan, mga independent. Independent. They can work independently. They can work mga tugang, ano po kayan, so, multitasking. Because of the flexibility attitude. Yeah, the best. Ade, mga informal individual or may formalidad. Unang medyo iba, skeptical. Pag sinabing skeptical, madinuda. Tama. May pagkamadinuda. Basta, gari. Basta arog ka ng dating skeptical. May pagka madinuda. May pagka gari kulang kitiwala. Adi. Ito. O na kita sa mga millennials na nasa workplace ngunyan. Karaklan sa mga millennials nasa workplace ngunyan. Ito. Known for being tech savvy. Paano kaya sinda mga tugang nabuhay sa mundong ini, yon so advent mga tugang nagdakula sinda from 1996, yon so advent kan technology. Kaya mga tech savvy sinda, mga civic minded daw, kaya mampalan, and achievement oriented. Pero ang nalimalaysiyan ko sa mga millennials, di nila kayang mag-multitask. Gusto nila kung anong tinaw sa indang trabaho, iyo sa na ito, multitasking is not their business. Pag sinugo mong araw gani, nagreklamo. Bako sindat, day sindang flexibility sa workplace. As in sa attitude, magin sa pamilya, ining mga tao dang ini, ang mga masinimbagon. Pero, the good news is, achievement-oriented. Gusto nila ma-achieve sa rong bagay, kaya, dahil sila nagahaloy sa trabaho, palipat-lipat, until na ma-achieve ninda, ang gusto ninda. Kaya, baga kitang mga magurang, paminsan mga tugang, dahil nagkakalintinan ng mga aki, na mga Generation C, mga millennials tabi, magkaiba ang mundo na sa tuyang dinakulaan. Kaya baga may pig-apon na generation gap. Yan, di ba? One, ano man nga ang Gen Z? 1997 and 1912. 2012 para. 1997 to 2012. Sindadatabi ang mga globally characterized as a global. Mga global, mga ansay ng pag-iisip, mga pangkinaban, mga kinabanon. Garing sa langan translation mo. Entrepreneurial attitude. Mahilig magnegosyo. Progressive and less focus. Duman na may problema kita. Gen Z, bako focus sa trabaho. Databi, ang attitude, kulang ang focus sa tinaong trabaho. Name. Di ba? Ako na. Ang USB da, utang sahod, bayad. Ay, ayos man ini. USB pala, utang sahod, bayad. Hello? Hello? Ay, nawawala. Alright, now. Iwadi, arog da ka yan, tabi. Yan, madali lang ha. Hay na nga, big babasa ta. Ano man da tabi ini na Gen Beta? Sa mga ano yan, sa mga teenager mo yan. They are expected to grow up in a world of heavily reliant on technology. Iyong mananggad. Ano? Madarakula sinda mga tugang sa kinaban na nakarely, nakadepende sa teknolohiya. Ilingon mo na ngunyan, iling mo nindo,
One time, nag-lecture ako sa sarong lugar. Nagpagib ako press news copy, bareta. Awan kan, makaskasot. Dinara mga tugang dumaan sa online. Sa Albatana. Wow, bilibon ako nga ko. Arakiunong pa, mga matibayon magsurat ki English na news. Medyo, nagduda lang ako ki 50%. Ulit. In 15 minutes, nakakagibusin na ki news. Wow, sabi ko. Oni na. Kumploton ko na suyaon naman sa nga ko, yop mong wifi. Yop mong nga akong wifi. Yung ese. Another writing exercise. Yop sa wifi. 30 minutos, aday pa kinakagibo. Nam nga ako, wala ko Ini ang problema nakadepende kita sa teknolohiya. Kasabay, mga tugang ang pigtatakutan mo niya na artificial intelligence. Ang artificial intelligence o AI, mga tugang isa threat. Sa tao, sa trabaho nin tao, autonomous transportation and immersive digital experiences. Ilingon mo, ang busis kong ini, kayang arugon ini, bakonoy, kaya nang arugon ini, kan sa tuya na mga AI. Ilog mang busis mo, iarog ninda. Pati ang pandok mo, aarugon ninda. Artificial intelligence. Aram mo kung anong pinakainot na AI na pelikula? Aram niyo kung ano? Utong so pelikula ni si Arnold Schwarzenegger baga. So, Terminator. Iyan ang nahiling kong primerong example kang artificial intelligence. Terminator. Igamang ki mga tao na oro intelligence. Pero mga tao, kaya dapat na sabuton ta na sana kung ano mga tugang, ano mga sitwasyon dyan sa palibot. Importante, para magkasarabutan kita, dapat po magkairintindihan kita sa sitwasyon ta. Sabi digdi, sa satuyang mga samno, data dapat kita ang mga maedad na, kamong mga maedad na, buda kamong mga teenager, di mo dapat ipagkumparar, ang inagihan ta ka ito, kumpara sitwasyon mo niyan. Di pwedeng magkapareho. In these people, di po makakasabot kan sitwasyon takang panahon. Ilingon mo, Jerome. Ara mo sa teleponong matel ko? Day. Ikano, ara mo no, ini si kalat ngo na, ay nga ni, so, ayan, so, paano ito, so, kursor ka ini, si Dandy, si Sai, Melgar, anong aran? Ay, MJ, ara mo ni ang term na party line. Aday manara. Si Braille Allen Santor, si Braille. Panahon may ka ito, ang reporting may, Matelco, kumbako, BHF baga. Ang Matelco ka ito, ang primerong telepono sa Legazpi. Ang iko ka ito kipiga-apod na party line. Ngunyan, di man aram kan henerasyon, what is a party line? Bako yung tabi amigong Bogs Sibilya, amigo. Naman mo kayo amigo kita. Ang party line mga tugang sugari, halimbawa may saro kang linya, may kapareho kang linya duman sa ibong. Sarong linya ang telepono nindo, nakatako duman sa sarong, duwang telepono, ang linya mo, nakatakod sa sarong linya. Pag ring, maririparo mong may nagdadangog sa ibong, kami naluy ang tanog. Pag ring, hello? Hi, babe. Ay, babe, kumusta?
Maladang ubuna, nagluya ang tanog, may nag-angat kang telepono sa ibong. Sir, ma'am, pasensya na po, may kaoron lang po madali. Party line please, pakibaba po. Paminsan, kaiwan mo sa party line mo, nakikimarites naman sa. Diba? Kaya ito, may party line. Diba? Ngunyan, dahil maki-party line, dala ko ng telepono. Ako nga, pinaputol ko na sukan ko. Diba? Alright, alas 4 na palan. Nalat mo na, nang urur, may nakuha lamang kitang kapakipakinabang na topic sa programa at nangunya na hapon. Ate Rides Barsha. Maukod ako ang lagting baga sa pili, maitom hinog na. Hi po kay Ate Rides. Ate Rides, good afternoon. Ay, kasabago pa ni si Ate Rides. So, 2:39 na. Ngunyan ko palang nababasa. Ate Rides, Barsha, good afternoon po sa tuyang amigo dyan sa Rappler. Yan, sa Rappler. Ang saro sa mga pagrespeto kong media personality digdi sa Legazpi. Ate Rides, Barsha. Yan mga katiwa-tiwala na mga katubod-tubod pag suminurat na mga journalist. As in, tunay na journalist. Ate Rides, marinapon tabi sa imo. O ni manang, ay napano ini o. Ano na ini tagari mananggal sardina sa rice ay delikado sa nakasakay digdi? Oh. Pinadaras ako na Angel. Angel niya o si Angel? Nagali na. Pwede pa hiling talig sa ay, alas 4 na ugaring. Ay, nako. Makusukon ang dalagan. Inda kung kumususakay ka ini. Grabe o ni pangani pa lang si Sweet Medjavillo, madam, salamat ay nagulpi adi. Ay naku palan o. Adi o. Pangyayari sa Maabaka. Ay, what pangyayari? O, sige. Alright. O, sinso nagreklamo, o. Alright. Di ba? O, alas 4 na ugaring pala. Requested. Okay na. So, okay. Thank you, tabi, Sir Santi. Aran niya, salamaton, O, ito na so nagapod sa tuya kasabago. Sabi ni Sir Santi dyan sa Legazpi Division, waiting po, requested na po sa DBM, waiting for approval, accounts payable po. Probably the first or second week of March. So, so nagarapon sa tuya kasabago. May assurance na po. Nag-follow up na si Sir Santing Aranya, Dr. Santi, na sa mga pag-request na databos o payables para sa posible sa first or second week of March. Thank you, Sir Santi. Magayunon sa pinadala sa ko. Waring wala na akong oras, sir. Salamaton tabi, pinadala sa ko sa mga ugali, mga tugang, character traits, kan sa tuya, tabi na mga milenya, mga kababayan. Alright? Sige, salamat kan sa inong pagantabay. Mabalik po ako mga tugang sa aga, 5 o'clock in the morning, sa programang Morning Hirit sa DCGB. Goodbye, marin hapon. Birit na sana, kaso parang may